Maganda ang gabi mga kaibigan uh, Political update naman tayo uh, Hindi pwedeng ma-zero ako Kailangan kong magbigay ng informasyon In support to our president okay So, mga saring balita Tungkol kay PBBM, mayroong manguhula Na nagbigay ng prediksyon na mapapatalsik daw ang ating pangulo uh, So, anong masasabi nyo? Si Pastor Apolonio Kibuloy, medyo nagalit na siya kay Secretary Carlos. Ano pa? Si Secretary Rodriguez nagsalita na tungkol kay Pastrana. Okay? Enjoy po this video. Ginawa po ito ng News Files, i-share ko lang sa inyo. Isang manghuhula ang pinayuhan si Pangulong Bongbong Marcos na magdoble ingat dahil nakikita nito na posibleng hindi niya matapos ang kanyang termino sa vlog ng aktres na si Aiko Melendez. Ibinahagi ni Joby Vargas na nakikita niya sa kanyang bisyon na mayroong isang lalaki at isang babae na gagawin ang lahat upang mapatalsik si Pangulong Marcos. Ayon pa kay Joby Vargas pero I hope hindi magtagumpay. Yun ang dapat gawa ng paraan ngayon nang nakaupo na maging maingat, gagawa at gagawa ng paraan upang bigyan ng issue ang presidente Bongbong Marcos upang siya ay tanggalin. Si Joby ay isa sa mga nakahula noon na si Marcos ang mananalo sa halalan. Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng pahayag ang palasyo sa babala ng manghuhula Ilang mga taga-suporta naman ni BBM ang sinabi na sana'y hindi matupad ang hula ni Joby Kung kayo ang tatanungin mga kababayan, papayag ba kayo na mapatalsik sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos? Kaya naman ang payo ko sa Pangulo ay tanggalin na ang mga na-appoint niya na tila ba hindi kakampi ng gobyerno bayaran kayo ng gobyerno. Pagkatapos, mag, mag maglalabas kayo ng statement na wala kaming magagawa sa mga NPA recruitment. Mahirap hulihin ng mga komunistang nagre-recruit. Pagkaganyan ka, kamti ka sa komunista. Pagkaganyan ka, ikaw ang covering ng komunista tinawag na inutil ni Pastor Apollo Bloy, ang isang mataas na opisyal ng National Security Council dahil sa pahayag nito na walaan niya silang magagawa sa recruitment ng NPA sa mga paaralan dagdag pa ng opisyal, mahirap umanong tukuyin at hulihin ang mga pasimuno ng panghihikayat sa mga kabataan na sumanib sa makakaliwang grupo. Hindi naman na itago ni Pastor Kiboloy ang kanyang pagkadismaya sa naturang opisyal at dapat anyang hindi ito mapabilang sa naturang ahensya hindi man diretso hang pinangalanan ni pastor kung sino ang pinatatamaan nito subalit ayon pa sa mga netizens ay ang bago di umanong itinalagang security adviser na si professor Clarita Carlos ayon kay pastor Kibuloy kung sino man itong opisyal na ng National Security Council na nagsasabi na wala na umanong magagawa sa nangyayaring recruitment sa loob ng mga paralan sa mga kabataan na maging NPA, inutil ka. Kailangang umalis ka sa iyong kapangyarihan bilang NSC official. Kung inutil kang ganyan, hindi mo mapangalagaan ang ating mga kabataan. Ibakit nandiyan pa kayo ini-empower nyo itong mga ahas na ito? Samantala, dismayado ang mga netizens sa bagong talagang National Security Adviser na si Clarita Carlos at patuloy nilang pinanawagan na si Baki na ito ni Pangulong Bongbong Marcos at ang ipalit umano dito ay walang iba kundi si Congressman Lucy Torres Gomez. Tama po kayo, Pastor Kibuloy. Kung wala pong magagawa si Prop Carlos, umalis na siya sa pwesto niya at inotel naman pala siya. Mukha po talagang may tinatago si Prop Carlos sa kanyang mga sinasabi at ginagawa. Mas mabuti po na alisin kaagad siya sa pwesto. Hindi po natin kailangan ng mga ganyang mindset lalo na para sa security ng ating bansa. Layas na po kayo, Prof. Carlos. Tama ka pastor, taga UP si Carlos kaya ganoon din ang pananaw niya sobrang talino kasi gustong magmagaling. Pastor tulungan mo si BBM paalisin na si Carlos sa pwesto kung gusto maraming paraan pero kung ayaw daming dahilan kaya dapat bantayan natin nang maigi ang mga bagong opisyal ng NSA na kaupo ngayon lalo na si Prof. Carlos. Ano ang masasabi nyo rito mga kababayan? Sino sa sa'yo para magkuda para sirain? Sige nga. Diba? Baka mawindang ka dong. Mm kaibigan, kailangan malaman ng taong bayan, kaya siya nag kasi may nag-utos sa kanya. May taong powerful na nag-utos sa kanya kay Taning Pinoy para sirain ang mga ibang appointees ni BBM. I don't know kung alam ni BBM yan, pero talagang ang gulo-gulo ng politika, kaya mahirap maging part talaga ng gobyerno dahil kanya-kanyang hilaan, kanya-kanyang siraan. Kaya at the end, si BBM ang kawawa. Sige nga, magkwento ka naman. Baka may magpasabog ng ebidensya yan. Hindi lang ako ang may hawak ng ebidensya. Okay? Baka mawindang ka at magkabuhol-buhol kayo. Sino muna nag-utos sa'yo? May question ako, may, may bayad ba sa'yo? Magkano kaya kung meron? Sige nga, umatapang ka, Taning Pinoy. Sino ang nagsulsul sa'yo para sirain si Attorney Vic Rodriguez? Sino? magsalita ka. Kala <laughs> ko matapang ka ako, hinahamon mo eh. Di ba, mga palangga? My God! Ayan, sabi ni Mara, Janina, maharli ka, ang ganda-ganda mo. O, oh, di ba? Of course! Di ba, mga palangga? So, yun lang. Alam nyo, hindi ko i-discuss yung mga pinalabas niya. Kasi may nag-utos sa kanya noon. Kaya niya ginawa yun. Di ba? Huwag kang ano. May mga resibo. Oh. Uh. Pinaprotektahan lang natin yung nag, nagbasbas sa'yo. <laughs> Kailangan natin protektahan yun. Aba, Jotang na. baka mawindang ang buong mundo. Mm, sige nga, para kayo sa bayan, tigil. Ngayon palang ginugulo nyo na ang administrasyon ni BBM. Di ba, Taning Pinoy? Di ba nayaran ka ba? Balita ako, may binigay daw sa'yo ah. May ebidensya pa nga daw yun eh. <laughs> Kaya na nag-aantay na siya ng tamang pagkakataon. Yes! <laughs> Name drop. Ang tanga-tanga naman. No? Hindi mo pa ba alam? Taning Pinoy? Oh my God, ang bobo-bobo mo naman palangga. Kung hindi mo alam ang Taning Pinoy, may nag sa sa'yo. Oh, uh, sige, sagot. Sagutin mo bayan, yan? Yun lang. Wala akong ibang sasabihin. Sino ang nag sa sa'yo na powerful para sirain si Attorney Vic Rodriguez? Ibig sabihin, lahat ng ginangal-ngal mo sa page mo, hindi galing sa puso mo o sa isip mo. May tao sa likod mo para manira. Dahil pag hindi gusto yung appointee ni uh, BBM, may magsusulsul sa iyo, di ba? Kasi gagamitin ang what? Million-million followers mo, shut up. Hindi kayo para sa bayan. Hmm, di ba? Gusto niyo pa nga yung Department of Energy. May mga gusto kayo, di ba? Na posisyon na hindi nabigay sa inyo. Pero yung isa binigay sa iyo. Hmm. Ano ka? basura ka. Kahit na ka sa numbers na pinagyayabang mo, you know, basura ka pa rin. Hindi pamantayan ang madaming followers. Tignan nyo ang mga dilawan, tignan mo nga si Hitad Robredo, marami pang followers sa inyo. Pareho kayong basura. Kasi once na basura ang tao, basura talaga ang puso niyan. Hindi nasusukat yung mga pa-research. Eh, ah, mo naman, ikaw nag-research. Eh, di ba may nagsusupply sa'yo? ko makapagpanggap ka, talitalinuhan ka, eh, nerd ang datingan mo, eh. <laughs> parang kang may sapak. O, oh, magsasalita pa si Taning Pinoy. Ah, tinex ako ni Chuchu, ganyan. Di ba yan ang portrayal mo? Para kunyari, close kayo. Di ba? Close kayo ni ganito, close kayo ni ganyan. What? To attract your followers. Na parang kunyari, close na close ka. Kunyari, hindi mo tinanggap yung ganitong position, Chuchu. Shut up akala mo ikaw lang may access sa loob. Gusto niyo, parang pa yung video sa akin, yung message. Kaya lang, hindi ko gagawin yon Hindi ako katulad niya para sabihin lang na close ako kay ganito, close ako sa ganyan. Kasi private message to sa akin. So, nire-respeto ko yung usapan na private message. Hindi ko yun ipi-play sa inyo at hindi ko sasabihin sa inyo yung content na pinag-uusapan namin. Huwag na natin tong pahabain. Hindi mo na kailangan mag-analisa dito. Hoy, bayan! bayan, di ba? Yung mga Marcos supporters na nagmamahal kay Bongbong Marcos, magpakatalino kayo talaga ng gusto. Huwag kayo basta nagpapaniwala. Kasi talagang, alam mo, ilang, ilang araw ko na to uh, ininda. <laughs> ininda ko eh. Alam ko na to, yung nag-iinagaatungal siya, talaga yung, yung tao sa loob, nalungkot nga ako. Eh. Sabi ko, ito ba yung pinaglalaban natin? Tapos talagang inuutusan siya para manira. Oh my God. Yes, may nag-utos sa iyo. All right? May nag-utos sa iyo, hindi ka maglalakas ng loob para sirain ang isang appointee o hindi ko kilala yung mga sinisira mo, you know? Yung isa lang doon kilala ko pero kasi hindi naman ako nakikinig. <laughs> Sabi mo hindi ako nakikinig sa mga basura. Basura yung pag-iisip, basura yung puso, walang utak, pera-pera lang. Sabi ko nga pa lang ga, ang isang tao, kung kayang isang kala ng kanyang sarili na sasabihin ay mamamatay na siya. Scammer ang tawag doon na manghingi ka ng pera, sasabihin ko, mamamatay na ako palangka, kailangan ko ng pera, mahal ko kasi ang bayan. Pero kunyari ko lang kasi gusto ko makulimbat ng pera sa inyo. Ang tawag doon na sasabihin mo, may panin ka, ay panggagansyo. At ang taong ganyan, whether 2017 o kahapon mo ginawa yon nasa balat mo, nasa dugo mo, na wala kang prinsipyo kasi kaya mong mangdansyo ng tao. It's the same thing na ginagawa nyo ngayon ng team ninyo na paninira sa mga ayaw ninyo sa loob ng Malacanang kasi may nag-uuto sa'yo. Sige nga. <laughs> Di ba? Wala pong issue dito. Nakaupo pa lang ni BBM. Ang issue dito, ang pagbangon muli ng Pilipinas. Ang issue dito, Ayan, sabi ni Tinchen, kampo ni Kawatano. <laughs> ang issue dito, kung talaga bang para sila sa bayan. Eh ngayon pa lang eh, nagdudutan sa loob. Nagsisiraan. Nakadikit kay BBM, si BBM ang kawawa at the end of the day. ba diba? Kawawa ang gobyerno ni BBM. 31 milyon ang bumoto na mga masang Pilipino. Tapos sisirain lang ng mga lintas sisirain lang na may vested interest. Tinatanong ko nga kung magkano, na, magkano kaya pwedeng nakawin sa PCSO. Tinatanong ko lang naman. di ba? Kung may pagkakataon, for sure. Hmm. Magkano kaya pwedeng nakawin nila doon? No? Palangga, magkano kaya? Just ko, kailangan bantayan din natin ng PCSO. Kasi, you know, maraming mga, mga ano dyan, mga, what do you call it, threat. Kaya dyan kayo sa PCSO, mag-message na kayo na kayo matakot. Di ba? Bakit nagngangalngal? Okay, sabi ni Mike, Michael, bakit ang ingay ni Taning Pinoy ngayon? Yeah, hindi pa nga ako bumubugan ng apoy? Ang topic na natin kanina, si Nanay Rosita, eh, di ba? Nakawawa, na hindi pinansin ng guard. Isa lang sasabihin ko talaga lang ga, sino nagkuto sa'yo, Dodong? Hmm. For sure, umiikot na yung tumbong mo ngayon, ano? Akala mo, hindi ko alam. Di ba? Bapag sinampal sa'yo yung ebidensya, iyak-iyak kayo. Pero hindi po ako maglalabas nun, may maglalabas nun para sa akin. I don't know, kinausap niya ako kanina. My God, sabi ko na talagang nakakalungkot. Kinausap niya ako kanina, gusto niya nang ilabas. Sabi ko, it's your call, follow your heart. Hindi kita pipigilan, you follow your heart. Solid ang evidence. Nak-scary. Kaya nakaka-alarma -ano, no? nakaka din. Nakaka-alarma din na marami talagang mga linta, marami talagang mga ahas sa paligid ni BBM. And I hope makita niya ito kaagad nakala na mo para kay BBM pero dahan-dahan na sinisira si BBM. Tanungin mo si ano si ano, Taning Pinoy. Dali, comment kayo. Sabi ni Maharlika, "Yung mukha totobe mo, yung malaki daw ang salamin, daw <laughs> ang tawag sa akin." Oo, yung malaking salamin tapos pangit daw ako. Oh my god, really? Sabi mo sabi ni Maharlika, pangit na mukhang totobe. Yun, gawin mo. Ay, Taning Pinoy, dinat aminin mo daw kung sino ang nag sa iyo para manira o sino ang may nagbasbas sa iyo. Wala ako ibang sasabihin, ganun lang. Sino ang, di ba Sir Zoro? Ayan. Aha. Uh -huh. Alright. Okay, kayo na lang ang mag-upo sa gobyerno. Nako palangga, talaga naman. Hindi tayo upo sa gobyerno. Sarap-sarap ng buhay ko eh. Nakipag-social climbing ako kay Miss Alice Eduardo. <laughs> 'di ba? pag social timing tayo kay I, I think magmi-meet din kami ng mga hitad na mga uh, jarty jartista, 'di ba? Ang sarap ng buhay natin. Ba pi ano doon? Bakit tayo uh, what do call it? Sabi ng sabi ng hitad ba daw ako tahimik doon sa issue na 'yun. Bakit ako bakit ako makikisawsaw sa mga gawagawang issue? Taktika 'yon palangga. Yun yung nangyari doon sa sa dakdak -dak ni ni ano ni Taning Pinoy may nagbasbas sa kanya para ma-withdraw yung appointment. <laughs> para kayo mga syunga, hindi tayo kayo marunong maglaro. Ano? Nauuto kasi eh. Nauuto yung kawawa yung mga bumoto kay BBM na iba na hindi nakakaintindi. May basbas -bas yung mga inday. Kaya niya ginawa yun. Hindi yun magsasalita kung walang basbas -bas sa taas. Sa taas o sa gilid. Sorry. Hindi tayo nagpapa hindi tayo nagpapabasbas sa taas o sa gilid o sa baba ang pagbablog natin ay prinsipyo dito. Totoo. O, ba? Diba? Totoo. May nag-utos sa'yo. Kaya shut up. Bigla ka tuloy na pa live. Pwede ba, Taning Pinoy? Hmm. Ano to? Ano to nasa tabi ko? Panti ko. Tsaring. Nakakaloka. Magahitad. Sabi ni Tong Bonet, Sabi niya, ang hirap ng kalagayan ni BBM. Sabi ng mga hitad, ano bang ba issue? Walang well, issue you know, may nagbasbas kay Taning Pinoy para manira. Di ba? Ang bakla. Talaga naman. Alam mo, para sa bayan. Alam ko, matagal ko nang alam na hindi siya para sa bayan. Nung bumaliktad siya, you know, syempre, alam mo naman ng mga Marcos kung sinong makakatulong. Sabi nga sa politika, sa, sa mundo ng politika, addition ng addition. Kaya naghilom ako. <laughs> naghilom ako, pero ngayon na may sinisira silang tao sa loob, hindi eh, kailangan mong ilabas. Yes, sad talaga, no? Yes, it's malungkot talaga. Malungkot kung malalaman nyo pa na sa loob mismo, okay, mga paligid kay BBM, may nagka-cancel sa mga na-cancel na. At may mga dilawan. Even yung inauguration, may dilawan na mga walang ticket na pinapasok nila. Ganyan, hindi nyo alam yon, Di ba? Ngayon ko lang nilabas yon. Kasi, you know, I respect doon, sabi ko doon sa kaibigan ko na nag sa akin sa loob mismo. Isa rin siya na nagtatrabaho kay BBM. During the inauguration, may mga ganon. May mga nakapasok na dilawan. Mm.